Mashallah ba? Lecturer ko sa Charismatic. Diocese coordinator ko sa Bible Apostolate. Lecturer ko sa Charismatic. Lecturer ko sa Bible. Lecturer ko o organizer sa dagang mga organisasyon sa Simbang Katoliko. Pero the more na nindaghan ako mga training o seminars, labi na sa Bible, the more na nahimong lubog ang Catholic faith. Di mo rin nagkalubog. Miski magkaklaro. Magkaklaro ang tanang kalubog. Oo, nagkalubog. Maratag na atong brother nga